Aji. Game. Grabing laban siguro to. Sige nga. Yo, what's up mga Aji? So, good mood. So, kita yung damit natin. Yan. So, Lakers tayo, no? 3-1 na, 3-1. So, malapit-lapit na, no? Medyo malaki-laki din yun, Lakers, no? So, may paglalaro rin ako dito. So, naalala niyo yung parehong 4-0 na pinaglaban natin, no? So, pagtatapatin ko ngayon yun, doon sa paborito kong gagamba kasi 5-0 na siya, no? So, malakas talaga yun, matapang yun, pero tignan natin kung kakayanin siya ng paborito kong gagamba, yung transparent. So, yung tumabla nung last time, yung maganda din yung laban. So, ito, pakita ko muna sa yung gagamba, no? So, yun, no? Ganun na nga mga Aji. So, paglalabanan natin yung 5-0 sa yung, alam mo to? Siguro 2 wins na to, tapos 2 draw na rin, no? Yung dilaw natin. So, ito yung picture muna. And again, sa mga Lakers Nation dyan, no? Sa mga Lakers dyan. So, congrats sa atin mga pre. So, 3-1 na, 3-1. Ilang advantage lang naman tayo, no? So, palabas ko muna yung dilaw. Pero matatandang gagamba ko na to, So, expect nyo na medyo may kagalawan na talaga sila na makikita mo ng matanda na, no? So, yan, no? Pero never naman natalo tong transparent na to mga Aji. So, ito siya. Never natalo to. Siguro masabi ko lang tabla. 2 panalo, 2 tabla, ano. Pero yung isa siguro, yun talaga, mabangis yun, 5-0 yun. Kaya rin, kunin natin yung isa. Binaba ko muna. Kunin natin yung isa. So, kunin natin, no? Dali. So, bago pala yun, bago kong bumisoyin, no? So, pakita nyo muna sa mga kasama nyo dyan. Papiliin nyo sila kung saan yung gusto nila, ano, kung dito sila sa 5-0 na to or doon sa dilaw. Pero ito yung panalo nung last time, yung in-upload natin. So, matatanda na talaga. Hindi na sila naglalakad baka mga Adya, pero guaranteed to, matatapang. Yun lang, medyo may katandaan talaga. So, yan. Lamang sa katawan to, sa galamay, pareho naman sila. So, ito yung parehong gagamba, no? So, okay, pag game na kayo mga Aji, game na rin ako. So, umpisahan natin, no? So, sana magbigay ng magandang laban. And buti, wala na yung tutruso. So, meron pa rin pala, pero mahina na, no? Hindi tulad ng isang araw. So, game natin mga Aji, oh. Yan. Harap. So, okay. Game natin mga Aji. Game. Grabing laban siguro to. Sige nga. Ala ka. Sige, bahala kayo dyan. Para naunahan yung 5-0 mga Aji, no? Pero sige lang. Makikita natin yan. Aangat yan. Ala ka. Unang kumagat yung gray, Ito itong naunahan yung 5-0. Unang kumagat yan mga Aji. Grabe, hindi din siya bibigay kaagad, oh. Sumasapot pa rin siya. Yung, babaliktad pa ata. Babaliktad pa, oh. Grabe yung tapang din naman sa ilalim, no? Grabe, babaliktad rin niya pa ata. Grabe talaga to. Naunahan na siya mga Adya. Ganun katibay siya, ganun yung willpower niya, no? Talagang ipipilit niya talaga mga Adya. So, grabe yung walang tulak kabigin to mga Aji. So unang ang explain ko lang na nangyari sa mga hindi nagagamba dyan. So unang kumagat to, yun nakaabang siya dito. So unang siyang kumagat pero mas nakapasok yung kagat ng dilaw, no? Pero at the end,
Parehong mabagal na, no? Pero lalaban ba ito mga kaji? Titignan natin, no? Yung gagawin nila. So, parehong mabagal to, pero kung may lakas pang kaagat to, kaagat pa to. Tignan natin kung... So, babalik pa tayong dilaw, no? Babalikan niya pa. So, makikita natin kung babalikan niya pa, no? May lakas pa ba sila? Grabe kasi mga kaji, nagkapasuran sila, no? Tapos yun, matagal na hawakan nung dilaw to, yung nasa baba. Yan, ito yung 5-0 natin. Matagal na hawakan ng dilaw to, naunahan siya dito, no? Hindi siya nakabot. Pero pinilit niya ng pinilit, pinarasan niya ng mga kaji. Hanggang sa nakakagat din siya. Ngayon, yan na silang pareho. So, pareho na silang mabagal, no? Ito na yung mga gagambo. So, parehong mabagal. So, sprayan lang natin nung... Ito. Ini-sprayan ko na ito yung mga kadya. So, ini-sprayan ko na ito yan. Para pag sakaling ipatong ko man dito, kasi pinapatong ko yan dito mga kadya. Yan, pinapatong natin yan dyan, no? So, at least medyo okay yung gagamba. So, yun lang mga kadya, no? So, tabla. Tabla mga kadya. Parehong naubusan ng lakas, no? So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Again, ako si Gagambino. So, sa mga nag-aantay ng pag-giveaway dyan, so abang-abang lang kayo. So medyo pag naging okay talaga yung shipping, so bibigay tayo ng gagamba kasi napakadami kong gagamba mga kaji. Meron tayong magagambang Japan ngayon. Then yun lang, maraming salamat po and God bless sa inyo lahat.